Hello guys! Sa video na ito, gagawa po tayo ng stock review for Cebu Air Incorporated or Cebu Pacific. So kung nagbabalak ka mag-invest sa company or kung isa ka ng shareholder ng Cebu Pacific, sana makatulong sa itong video na ito. So unting background lang about the company, Cebu Pacific was incorporated on August 26, 1988. Seb is an airline company that operates under the trade name Cebu Pacific Air. The company pioneered the low fare great value strategy in the local aviation industry. In 1991, the company was granted a 40-year legislative franchise to operate international and domestic air transport services. Sub commenced its scheduled passenger operations in 1996 with its first domestic flight from Manila to Cebu. While international operations began in 2001 with flights from Manila to Hong Kong. The company's common stock was listed with the PSE on October 26, 2010. And as of December 31, 2023, Cebu Pacific has 77 aircrafts and still under negotiation with manufacturers regarding its plan to order for up to 150 aircrafts. So the chairman of Cebu Pacific is Mr. Lance Gokongwei. He is also the President and CEO of JG Summit Holdings Incorporated and the Chairman of Robinson's Retail Holdings. So we all know kung gaano kagaling mag-manage ng kanilang mga businesses ang Gokongwei at marami silang skills and knowledge na natutunan sa kanilang tatay na si Mr. John Gokongwei. So by that, we can say na merong magandang management ang company. At ito naman po yung shareholding structure ng Cebu Pacific as of December 31, 2023. Yung 63.86% ay hawak po ng C Pair Holdings Incorporated, 23.63% for PCD Nominee Corporation Filipino, 11.35% for PCD Nominee Corporation Non-Filipino, 1.05% for JG Summit Holdings Incorporated and 0.11% for others. So now let's check their financials. Unahin na natin yung revenue at net income nila. So from 2019 to 2021, makikita natin na consistent yung naging pagbagsak ng revenue at net income ng company. But for 2022, bahagyang nakarecover yung net income at revenue ng company. At based sa kanilang latest trailing 12 months, nakabalik na sa pre-pandemic levels yung revenue ng Cebu Pacific at nagpositive na yung kanilang net income. So possible na mas malaki pa yung maging revenue at net income ng company once nilabas na nila yung kanilang annual report for 2023. At para naman sa pre cash flow ng company based sa kanilang latest trailing 12 months, nasa negative 7.44 billion pesos yung pre cash flow ng Cebu Pacific. So magbabago pa ito. Once na nilabas na nila yung kanilang annual report for 2023. So hopefully maging positive yung pre cash flow ng Cebu Pacific. So para malaman natin kung meron bang strong financials ang Cebu Pacific at kung kaya ba nilang bayaran yung kanilang short-term debt, kunin natin yung kanilang current ratio. Para makuha yon, kailangan lang nating i-divide yung current assets sa current liabilities. So yung current ratio ng Cebu Pacific ay 0.62 para sa akin, yung good current ratio is between 1.2 to 2. So right now, hindi ganun ka-attractive yung current ratio ng company. So yung current EPS or earnings per share ng Cebu Pacific ay 3.85, while yung kanilang PE ratio ay 8.53. So meaning, we are paying 8.53 pesos to earn 1 peso. And for me, right now, meron ng attractive PE ratio ang company. So need rin nating i-consider yung long-term debt ng company. Base sa kanilang latest financial report, nasa around 42.32 billion pesos. Ang kagandahan dito, nasa around 2028 to 2030 pa yung maturities ng kanilang long-term debt. So they have enough time to pay this obligation. At para naman sa dividends ng company, 2019 pa nung huli sila nagbigay ng dividends since naapektuhan nga ng COVID-19 pandemic yung operations at financials ng Cebu Pacific and 2023 lang nag-start na maging positive uli yung kanilang net income so possible na i-prioritize nila yung pagbabayad ng utang at matagalan pa bago sila makapagbigay uli ng dividends so para naman sa moat ng company they have strong brand moat since kilala nga ang Cebu Pacific sa low fare great value strategy. At para naman sa intrinsic value ng company, ang ating computed intrinsic value for Cebu Pacific ay 54.76 pesos. Using the margin of safety na 40%, ang ating buy below price ay 32.86 pesos. Kung mapapansin ninyo, mataas yung margin of safety na ginamit natin for Cebu Pacific. Since gaya nga na sinabi ni Warren Buffett, hindi na gaya ng dati ang tingin ng mga investors sa airline industry dahil kasi sa COVID-19 napatunayan na hindi pandemic proof ang airline companies. So kung magaka pandemic ulit sa future, which is possible na mangyari, makakaapekto ito sa operations ng airline companies as well as sa kanilang fundamentals at ilang taon uli ang lilipas bago sila makabawi. That's why we use higher margin of safety for Cebu Pacific. So overall, we all know na marami pang utang yung company at possible na matagalan pa bago sila ulit makapagbigay ng dividends. So kung kaya mo magintay ng at least 2 to 5 years, that is good for you. So yung potential risk for Cebu Pacific ay hindi natin alam kung possible ba magkaroon ulit ng pandemic near future. Ang kagandahan naman, meron pang room for growth since balak nga nilang bumili ng additional aircraft. At idagdag pa natin dito malapit nang matapos yung construction ng Bulacan International Airport. So possible na magkaroon sila ng additional flights. So ayun lamang guys ang ating stock review for Cebu Air Incorporated or Cebu Pacific. Sana nakatulong sa inyo itong video na ito. Kung nakatulong man, please don't forget to like this video at kung bago ka sa ating channel, please subscribe and hit the bell button para updated ka sa mga future videos na i-upload natin. Maraming salamat po.